Isang bagong bukas na pwesto sa mall ang pinagkakaguluhan ngayon. Habang tumatagal, ay lalo pang dumarami ang pila sa Adonis Burger. Takam na takam ang mga tao sa kakaibang linamnam ng hamburger dito. Sa unang kagat ay napapagiling sila agad. Dagdag pa ang tatlong lalaking nagpapatakbo sa burger store na yon. Ang isa ay tagaluto, ang isa ay taga-serve, at ang isa ay taga-assist sa gawain ng dalawa para mas mapabilis. Isang short sleeve na t-shirt ang suot nila na nagpalitaw sa malalaki nilang mga bisig. Sa gitna ay nakatatak ang logo ng Adonis Burger. Isang machong lalaki na kumakain ng jumbo size na hamburger. Agaw pansin din ang pagbakas ng matataba nilang mga dibdib na nagpaakit naman sa mga kababaihan. Sobrang nipis kasi ng tela ng uniform nila. Bakas na bakas ang makikisig nilang kaluluwa. Sinadya yata ng Adonis Burger na mag-hire ng tatlong lalaki na matatangkad at matipuno ang mga katawan para makahatak ng maraming customer. Mukhang epektibo naman dahil araw-araw ay dinudumog ng maraming tao ang harap ng kanilang burger store. Karamihan ng mga customer ay babae o di kaya'y mga beki. Halos mamula ang mga pisngi ng tatlong babaeng magbabarkada nang batiin sila ng taga-serve na si Marco. "Hello girls, what can I do for you today?" Sambit ng lalaki. "3 large burger please, spicy flavor." Tugon naman ng isa sa mga babae. Tumango ang lalaki. "3 large spicy burger, coming up." Tugon ng lalaki. "Ang sarap pakinggan ng boses nito, napakaamo." Wika naman ng babae. Sunod naman nilang sinilip ang lalaking tagaluto na si Alparo. Kahit nakatalikod dito ay bakas na bakas ang mga muscles nito sa braso, gawa ng maikling manggas ng t-shirt nito. Tila sinasadya yata ng lalaki na iangat ang mga kamay habang nagluluto para lalong paglawayan ng mga customer. Ang taga-assist naman na si Andre ay abala sa pagsuyo sa mga customer na nakikipaglandian sa kanya. Dahil dumadami na naman ang mga pila, ay naghati na sila Marco sa pag-serve ng mga order sa mga customer. Halos malugi na nga ang mga katabi nilang mga food store dahil karamihan ng mga tao ay sa Adonis Burger na pumipila. "Sir, magkano ka po?" Pabirong tanong ng isang babaeng kaharap ni Andre. "Ah, not for sale ako eh. Gusto mo itong jumbo burger ko na lang?" "Sige, patikim nga ako." Isang jumbo size na hamburger ang inorder ng babae. Nag-request pa ito na kung pwede si Andre na lang ang magpasubo dito. Tuwang-tuwa naman ang customer matapos siyang subuan ng lalaki. "Ang sarap at ang laki." Komento pa nito sa kabahagyang hinawakan ng hinaharap ni Andre. Nagulat si Andre sa ginawa nito. Pero sa huli, idinaan na lang niya sa tawa ang lahat. Agad din namang umalis ang babae matapos siya nitong hipuan. "Tangina, nahipuan pa ako mga pare." Baling niya sa mga kasama. "Gustong gusto mo naman." Natatawang sagot sa kanya ni Alparo na abala pa rin sa pag-prepare ng mga bagong lutong burger. "Buti ka pa nga, hinipuan lang eh. Ako, kinuhanan pa ako ng number kanina." Pagmamayabang naman ni Marco. Tawanan ang tatlo habang nasa gitna ng trabaho. Marami pa rin mga customer. Halos wala silang pahinga. Bawat segundo ay nadadagdagan pa ang pila. Dalawang lalaki ang nakatikim ng burger nila. Bigla ba namang sumayaw ang mga ito pagkatapos basahin ang tagline ng stall nila sa taas na "Sa unang kagat, mapapagiling ka agad." Nagsigawan naman sa tuwa ang ilang mga babaeng customer doon. Nagustuhan nila ang paggiling ng dalawang lalaki. Ilang sandali pa nga, may mga gumaya na rin sa paggiling. Nagmistulang strip club nga ang harap ng burger store nila dahil sa mga loko-lokong customer na sumasayaw. Katuwaan lang naman yon kaya hinayaan na lang nila. Ang mahalaga,
Nagkakasundo sila kahit hindi magkakakilala. Ganun naman talaga dapat. Yun ang misyon nila. To unite all the people in Adonis Burger. Gabi pa ang pagsasara ng mall. Pero alas 5 pa lang ng hapon ay sarado na ang burger store nila. Sa dami kasi ng customer ay mabilis na naubos ang supply nila. Tuwang-tuwa naman ang tatlo dahil maaga silang makakauwi. Bago pa lang ang pwesto nila. Pero kinabog na nito ang lahat ng mga katabing food store. Bukod sa masarap ang pagkakagawa sa hamburger, ay mas masarap din ang mga gumagawa nito. Sino ang hindi maaakit sa taglay na blue eyes ni Marco? Half Australian ito. May kaputian ang buhok, diamond shape ang muka, at may tattoo sa kaliwang liig na lalong nagpalakas sa apil nito. Sino naman ang hindi matutunaw sa nagbabagang katawan ni Alfaro? Sa kanilang tatlo, siya ang pinakamakisig. Purong Pinoy ang itsura, pero kabog na kabog ang kagapuhan. Sino rin ang hindi mapapangiti sa napakaamong mukha ni Andre? Malaanghel ang kaanyuan nito. Parang literal na hulog ng langit. Dagdag pa ang messy hairstyle nito. Pati na ang matulis na hugis ng jawline nito. Sa sobrang attractive nilang lahat, pati sila ay gusto na ring bilhin ng mga customer. Kinabukasan, dagsa muli ang tao sa harap ng Adonis Burger. Balik sa dating gawi ang tatlong bida. Nasa lutuan si Alfaro. Kumukuha at nagbibigay ng mga order si Marco. At tagatanggap naman ng bayad si Andre. Sa pagkakataong yun, may bago ng pakulo ang tatlo. Kada ibibigay nila sa mga customer ang mga order, may pahuling bati sila na, "Thank you for your purchase. Enjoy the burger within 48 hours." Nagtaka ang ilan kung bakit lagi nila yung sinasabi. Kapag naman tinanong, ay tikom ang kanilang mga bibig. Basta't enjoyin lang daw nila ang pagkain at maghintay ng 48 hours para sa matinding pasabog. Nagkataon ding may bagong bukas na perya na malapit lang din sa mall. Kaya pagsapit ng gabi, ay doon naman lumilipat ang mga tao para magsaya. Tulad ng dati, hapon pa lang ay ubos na ang supply ng Adonis Burger. Nagdagdag naman sila ng stock, pero sadyang malakas talaga ang hatak ng hamburger nila sa mga tao. Laging ubos, laging sold out. Lampas alas 8 na nang makalabas ng mall sina Alfaro, Marco at Andre. Wala na silang gagawin sa araw na yon, kaya naisipan nilang mamasyal na rin sa perya. Bumungad sa kanila ang mga taong nagsasayaw sa paligid. Sa labas man o loob ng perya ay hindi mabilang ang mga taong sumasayaw. Hataw na hataw ang kanilang mga katawan. Kung sumayaw, parang wala nang bukas. Nagkatinginan lang silang tatlo. Saka pumasok na sa perya. Si Alfaro ay naisipang magbingo sa bandang dulo. Si Marco naman ay nag-food trip lang at nagsubok ng ilang mga palaro doon. Habang si Andre ay parang bata na sumasakay pa sa mga rides. Doon na nila inubos ang natitirang mga libreng oras nila. Mga alas 10 na ng gabi nagsara ang periyahan. Bago sila mapagsarhan sa loob ay nagmadali na rin silang lumabas. Napatingin pa nga sila sa mga taong wala pa ring tigil sa pagsayaw. Nagtaka na nga ang mga crew sa periyang yon. Kahit anong gawin nila ay hindi humihinto ang ilang mga tao sa pagsayaw. Kahit anong kalbit, kahit anong pakiusap, ay tila walang naririnig ang mga ito. Patuloy pa rin sila sa pagsayaw, na parang walang naririnig. Tila may sariling mundo. Nasa malayo lang ang tatlo habang pinagmamasda ng kaganapan. Kitang-kita nila kung paano humataw sa pagsayaw at paggiling ang mga tao doon. Nagkalat sila sa paligid. Kahit anong tulak sa kanila ay hindi pa rin humihinto sa pagsayaw. Isang tricycle ang sinubukang banggain ang dalawang babae na sumasayaw sa gitna ng daan. Mabilis na bumango ng mga ito sa pagkakatumba. Saka muling sumayaw na parang walang nangyari. Doon na kinutuban ng hindi maganda ang ilang mga taong nakasaksi sa pangyayari.
Tila may kakatwang bagay na bumabalot sa mga ito at hindi magawang huminto sa pagsayaw. Sayaw lang sila ng sayaw na parang walang pakialam sa mundo. Kapansin-pansin din ang pamumula ng kanilang mga mata na animoy nakahit-hit ng droga. Doon nagsimulang kilabutan ng mga taong hindi kasali sa walang hintong pagsayaw. Hindi na maganda ang naging pakiramdam nila doon, kaya napilitan silang lisani ng lugar. Kumaripas pa nga ng takbo ang isa. Tingin ng iba ay sinapian na ng kung anong mapaglarong elemento ang mga tao, hanggang sa naiwan na lang nga sa paligid ng mga taong patuloy pa rin sa pagsayaw na tila walang balak umayaw. Todo pa rin sa paghataw at tila walang takot pumanaw. Wala na rin sa katinuan ng mga taong yon. Hindi na nila alam ang ginagawa nila. Sayaw lang sila ng sayaw. Hindi na nila maramdaman ang pananakit ng mga katawan nila. Ang iba nga ay nabalian na ng buto sa labis na pagsayaw. Ang iba naman ay pagod na ang loob ng katawan, pero ganadong ganado pa rin ang panglabas. Isang ali ang biglang nahinto sa pagsayaw matapos bumagsak sa lupa. Naiwang dilat ang mga mata nito, pero wala nang hininga. Ganon din ang nangyari sa ilang mga taong labis na napagod sa kasasayaw. Kusang bumigay sa lupa ang mga katawan nila. Sa buong magdamag ay hindi tumigil sa pagsayaw ang mga tao doon, hanggang sa unti-unti nang kumalat sa kanilang katawan ng labis na pagod. Kusang bumagsak sa lupa ang mga katawan nila. Pasadong alas tres ng madaling araw lang nahinto ang lahat sa pagsayaw, matapos magsibagsakan sa lupa ang kanilang mga katawan. Ang iba ay nakatulog na sa labis na kaantukan. Ang iba ay tuluyang inatake sa puso, dulot ng labis na pagod. Ang iba nga ay tila nagka-injury pa. Kakaibang sayaw ang ginawa nila. Isang sayaw na kayang pumilay sa katawan ng tao. Doon naman biglang pumasok sa eksena ang tatlong itim na asong dambuhala ang mga katawan. Pulang-pula ang kanilang mga mata at nakalabas ang matatalim na pangil. Isa-isa nilang nilapa ang katawan ng mga tao doon. Ang mga tao na tila hinimatay o di kaya'y namatay sa labis na pagsayaw. Nang maubos na nila ang mga tao doon, ay mabilis nilang nilisa ng lugar at nagpunta naman sa iba pang bahagi ng bayan. Bumungad din sa kanila ang mga taong tila nahimatay rin sa kalsada ng kabilang barangay. Hindi mabilang ang mga katawang bumulagta at humandusay sa lupa. Tila napagod din ng sobra-sobra ang kanilang mga katawan sa kasasayaw. Mabilis silang nilapa ng tatlong malalaking mga aso. Inubos nila ang lahat ng bangkay na makita sa daan. Wala silang tinira. Literal na dumanak ang dugo ng gabing yun. Nang sumunod na araw, wala na sa naturang mall ang pwesto ng Adonis Burger. Nasa ibang lugar naman sila ngayon. Ang layo ng narating nila. Nandito na sila ngayon sa labas ng Mall of Asia. Tulad ng dati, dinagsa agad ang burger store nila sa unang araw pa lang. Marami ulit na mga taong natakam at nagayuma sa lasa ng hamburger. Napagiling sila sa unang kagat. Naakit din ng marami sa kagwapuhan ng tatlo. Lalo namang gumapo at lumaki ang katawan ni na Alparo, Marco at Andre. Busog na busog sa karne ng tao ang kanilang pangangatawan, kaya ganun kaganda. Lingid sa kaalaman ng lahat na ang burger na yon ay may halong lason. Isang lason na magpapasayaw sa kanila pagkalipas ng dalawang araw, gaya ng nakasaad sa taglay ng kanilang store. Lalasunin ng hamburger na ito ang kanilang mga katawan sa pamamagitan ng matinding pagsayaw na magdudulot ng labis na pagod. At hindi kalaunan ay maghahatid ng heart attack sa mga tao. Isang taon na sa negosyong yon ang tatlo. Sanay na sila sa ganoong paraan ng pambibiktima. Sobrang epektibo naman dahil hindi sila tumatanda. Bagkus ay lalo pang bumabata sa dami ng karne ng taong nakukuha nila. Sa unang kagat, mapapagiling ka agad. Giling lang ng giling hanggang mawalan ng hininga.